Ange here and welcome back to my channel. So today mga beshies, we are going to give a review about dito sa OPPO A3s. Ayan, OPPO A3s mga beshies. The bigger battery and dual camera. So kung naghahanap kayo ng phone na maaasahan nyo sa size, sa pag-gaming, sa battery na talagang matagal malobat, and of course the camera, so please continue to watch this video and don't forget to hit like and subscribe. So this is not a sponsored video mga beshies. Actually mga beshies, hindi lang siya ngayon lang kakarating. So natanggap ko siya nung birthday ko nung August 15. Ano to, bali binili namin. So hindi naman siya cash, it's for installment basis. So ito yung for installment basis ko nabili itong OPPO A3s. Naghanap ako ng Android phone na pwede kong magamit pang salitan dito sa aking, parang gawin ko para sa aking vlog. So di ba kahit na meron tayong mga beauty vlogs, etc. So OPPO A3s, so sa pagkakaalam ko, lumabas, parang in-launch yata siya nung July. So, I'm not really sure kasi hindi naman ako techy. So, yun pala mga beshies sa disclaimer. So, this review mga beshies, hindi ito mga sobrang techy na review kasi ako hindi naman ako techy na pagkatao. Wala ako masyadong alam dun sa mga technical side. But this review is yung parang sa opinion or thoughts ng mga ordinaryong tao about dito sa bagong OPPO A3s. Kunwari, bibili tayo ng phone, yung karaniwang thoughts lang natin, yung maganda ba yung camera, kumusta yung battery, yung mga ganun na thoughts. So, hindi naman tayo dun sa technical na side. So, ayan. Let's go back mga beshies. So, ito na nga yung OPPO A3s. So, it says here, it's bigger battery and dual camera. So, meron siyang dalawang kulay. Yung OPPO A3s, meron siyang dalawang kulay. Available siya in red and available siya in purple. So, yung sa akin mga beshies, since purple is my favorite color, ayan, ito yung purple yung napili ko. So, andyan nakalagay, color, yung purple na color, and then meron siyang 2GB/16GB gigabyte. So, hindi ko alam, hindi talaga ako marunong about sa mga technical sides na to. But, for me, ang itatako lang natin is yung mga basic lang na kailangan natin as diba, sa mga bumibili ng phone. This one is designed by OPPO and assembled in China. Ayan, so ito na, binuksan na natin yung OPPO. Ito yung box niya. Meron siyang kasamang case. Ayan, so ito yung case niya. Clear case, meron siyang kasamang clear case. So, medyo naano ako kasi first time kong makatry ng OPPO. So, medyo na-amaze ako kasi sa phone nila, meron silang pa-case, diba? Meron din siyang kasama ito. Meron siyang kasamang yung pin ejector, ayan, gaya ng iPhone, meron din. At saka mga manuals, ayan, so meron tayo dito important information guide. And andito yung mga statement, security information, battery precautions, and other matters of attention. Tsaka andito yata yung warranty information nito. Sa pagkakaalam ko mga beshies, itong A3s is, nung nagpunta kami ng Maasin, merong nag-offer doon na OPPO concept store na yung A3s nila is meron silang lifetime warranty. So, hindi ko lang alam kung ito lifetime ba to. Hindi ko pa nabasa, hindi ko natanong dun sa aming pinagbilhan. Meron din dito yung quick guide. Medyo hindi na ako nahirapan sa pag-adjust dito sa ating OPPO A3s kahit Android siya. Kasi yung mga features niya is para lang din naman dun sa iPhone. Parang may pagkapareha lang sila ng iOS. So, hindi ako masyadong nahirapan, unlike dun sa mga ibang Android phones na medyo nangangapa ako kasi hindi ko na siya. Though nagsimula naman ako sa Android, pero parang nasanay na ako for how many years na yung iOS, Apple user ako. So, medyo nangangapa ako dun sa mga ibang phone. But this OPPO, para lang siyang iPhone, kaya medyo hindi ako nahihirapan. Mayroon pala sila yung how to transfer old mobile content to a new mobile. So, parang sa iPhone lang din. Ano lang natin tong phone. Nilagay ko talaga dito para sa review, no? So, meron siyang kasamang charger, and then yung, ayan, charger, yung adapter, and then adapter, and then yung cord, ayan. But wala siyang kasamang headset. Okay lang din naman kasi hindi ko naman din masyadong nagagamit yung headsets. Ito na yung mismong phone. Nung
first, pagdating nito, na-excite talaga ako nakita ko ng ganito. Nakaganito. Pag nakita, oh my God, ang laki ng phone. So, sobrang laki nito dahil ito ay 6.2 inches yata siya. Meron na siyang kasamang tempered glass mga beshies, but pinalagyan ko pa rin siya ng extra pa kasi parang feeling ko manipis lang yung free na tempered glass. So, ayan. Ito na yung OPPO A3s. So, pasensya na sa ating kasi nga 'di ba nasira yung ating ring light. So, dito na ulit muna tayo back to dati, back to basic tayo. Na yung ginagamit ko is yung tripod, yung maliit na tripod. Sobrang gandang phone nito mga besh. Ayan, ito naman yung likod. Dark purple naman siya, pero pag nilapitan mo, para lang siyang black, 'di ba? Kung tignan diyan. And glass siya mga beshies, ha, glass siya. Para siyang iPhone 8 Plus. Ganyan yung style niya sa likod. But sa harap, para naman siyang X. Kasi yung may paganon. Ayan. So, para siyang 10 sa likod. Vongga, diba? So, ayan. Purple. I have mine in purple. Hindi ko alam kung makikita nyo. Ayan. Nandito yung power button niya. And then, yung volume. And then, dito naman yung kanyang para sa SIM. Ganda, no? Oh, diba? Sobrang classy ng phone. And by the way, mga beshies, this OPPO A3s sells for 6,990 pesos lang siya mga besh. Diba, sino mag-aakala? Parang ang social niya tignan, diba? Para sa akin ha, sulit siya for a bigger phone. Tapos, ganito ka-classy yung niya, sulit siya. Pero tingnan naman natin sa camera, sa performance and whatsoever. Ito na yung kanyang lock screen. Hindi ko na siya pinalitan ng wallpaper kasi gusto ko lang ng ganito. Slide up lang siya mga beshies. So, 6.2 inches itong OPPO A3s. And aside sa size niya, ang nagustuhan ko rin sa kanya is yung battery niya mga beshies. So, yung battery niya mga beshies is 4,230 mAh. So, hindi ko alam kung ano ba yung mAh. Diba sa mga karaniwan na mga phones natin is nasa mga 2,000 plus lang. So, itong battery ng OPPO A3s super sulit. Alam nyo, chinarge ko siya, full charge siya nung Thursday in the afternoon. Na lowbat siya, as in hindi pa nga talaga siya totally lowbat. Nasa 18% pa siya nung Saturday in the afternoon na. So imagine, hindi nyo siya kailangan i-charge dahil lumalaban ang battery nitong OPPO A3s mga beshies. Parang more than 24 hours kong ginamit itong phone na to, but hindi talaga siya madaling malobat. Yun nga lang kasi kailangan nyo siya i-charge ng mga 3 hours. Yun yung pinakamataas na niya. Ganun siya katagal i-charge, but super tagal din naman niyang malobat. So super sulit, 'di ba? Sa battery pa lang. So yun yung mga hinahanap ko sa phone, yung bigger phone, yung battery na matagal malobat, and then yung camera. May mga built-in apps na rin itong OPPO A3s. So meron dito yung calendar, the clock, weather, settings, photos, Play Store, tsaka yung sa Google. Dinilit ko na nga yung drive. Meron akong mga ayan. And then, the tools, meron siyang contacts, recorder, compass. Para lang din dun sa, kaya ng iPhone. And then, merong music, file manager, phone manager, theme store, tips, videos, music party, game space. Yun yung mga built-in apps. So, tignan naman natin yung next naman yung camera. The camera mga beshies, it has 13 megapixels plus 2 megapixels rear cam. Kasi itong OPPO A3s is siya, dual rear camera with LED flash. So ayan, so meron siya ayan. And the front cam naman mga beshies, it's 8 megapixels. Yung i-search nyo na lang sa Google yung mga ibang specs nitong OPPO A3s. Ito yung camera ng OPPO A3s. So, makikita nyo dyan. Ayan, oh. Hi, mga beshies! Hello! Hi, beshies! It has yung parang flash. Meron din siya yung HDR. And this one is the timer. And ito yung parang screen na gusto nyo kung standard na screen or square or full screen. Yung nasa gilid. It also has time-lapse. Ayan, so time-lapse. Merong video,
photo, and meron siyang portrait. Sa photo mga beshies, meron din siyang yung merong beauty, and meron din siyang panorama. So, hello mga beshies! By the way, ang ginagamit kong camera ngayon is yung camera ng OPPO A3s. So, ayan, nandito tayo sa loob ng kwarto. Ito yung quality ng kanyang front cam. So, yun mga beshies ha, this is the front cam. Ayan, so mga beshies, ito naman yung front cam ng OPPO A3s na nasa labas tayo under the natural lighting. And I will show you naman yung rear cam nitong OPPO A3s. Ayan, so mga beshies, ito naman yung rear camera ng OPPO A3. So, ito yung kuha ng rear camera nitong OPPO A3s. For me, mga beshies, maganda yung quality ng camera nitong OPPO A3s kapag daytime. Yun lang yung napansin ko talaga sa kanya. But kapag medyo dark na sa gabi, yung walang flash, medyo parang pixelated na yung kanyang quality. Yan mga beshies, yung mga kuha nitong OPPO A3s. So, di ba okay naman yung quality niya, yung camera, yung audio, and then with flash, okay lang din naman siya. But me kasi hindi kasi ako mahilig gumamit ng flash. And then super classy nitong camera nitong phone. Super classy, gusto ko siya. And then super comfortable sa kamay. Until now, mga beshies, na-amaze pa ako sa battery nitong OPPO A3s. Ang tagal niyang malobat. Masasabi ko talaga for 6,990 pesos is super sulit nitong OPPO A3s. Kung ang hanap nyo yung phone na matagal talaga, pang matagalan malobat, so ito na. OPPO A3s na yung hinahanap niyo. Yun lang naman mga beshies. Sana natulungan kayo nitong video na to, na mabigyan ko kayo ng konting idea about dito sa OPPO A3s kung nagpaplano kayo na bumili nitong OPPO A3s. And so that is it mga beshies. I hope na natulungan ko kayo, na mabigyan ko kayo ng information about dito sa OPPO A3s. Sana mabigyan ko kayo ng guide kung talagang worth it ba siya bilhin itong OPPO A3s. So, yan mga beshies. I hope you enjoyed watching this video. If you did, please don't forget to hit the thumbs up and mag-subscribe kayo sa mga hindi pa nakasubscribe. So, thank you for watching mga beshies, and I hope to see you on my next vlog. Bye!